Ito ang clipper ko. Wall Magic Clip Cordless. Luma na at palitan na ang blades. Pero condition pa to. Malakas pa ang motor. So unbox natin ngayon itong nabili kong replacement blades. Nabili ko to sa Shopee Taiwan. Worth 680 NT. Sa peso mga around 1,100. Okay, simulan na natin siyang unbox. Sa loob ng box, bukod sa blades, meron din itong manual, 2 screw, saka blades oil. Yung manual niya available sa English, Spanish at Japanese. Ito naman yung replacement blades. Bali set ito, isang pang ibaba at isang pang itaas. Made ito sa USA, pero hindi ibig sabihin hindi siya peke. Maaring peke pa rin to. Pero kung titingnan natin mabuti yung appearance ng blades, yung kintab niya, yung pagkaka-engrave ng pangalan na wall, ay masasabi kong original o genuine tong item na to. Kapag pinagkumpara natin yung bago at lumang blades, halos pareho lang sila ng itsura. Yun nga lang, yung lumang blades, medyo gasgas na. Dahil sinubukan ko na rin itong hasain. Dati bumili na rin ako ng ceramic blade, yung pang itaas na blade. Para sa akin, okay din tong ceramic blade. Matalas din siya. Ngayon ikabit na natin. Madali lang naman ito. Unahin muna natin yung pang itaas na blade. Pagkatapos, sunod na yung pang ibabang blade. Make sure lang na nasa tamang posisyon at secure yung pagkakalagay nyo ng blades. Pagkatapos, pwede nyo na higpitan yung tornilyo. Ayan, okay na siya.